Hey yo, what's up? This is Kanye Boy, SYK Unit, Sayuki Clan, Psych Records. Bugtaw pa subong si Kanye Boy kay siyempre nagapulaw. Siyempre single. Ano na ba sa single? I get here my new song, Mama Ilongga. Yeah, Mama Ilongga. Si Mama Ilongga, pretty ka sexy. Yo, you can hear my background music. Amo ng Mama Ilongga. Check out ang video coming soon. Galupad sa air para i-release. Medyo tuyo na ko ba? Pero okay lang. Yo, gusto nyo mamati isang teaser sa Mama Ilongga? Yo, here we go. 1, 2, 3, come out. I gotta tell you a story about my mama na ang kabuhi niya na puno sing drama, na may halo nga horror kag comedy, nga kung upod kami na puno sing action ang bilis ng gag-a. Kung sa teleserye nga love story, kung sa pocketbook pa siya ang akon housewife baby. Hindi mo siya masalan nga sugar mama, kay mas bata pa sa ako ng iya nga itsura. Hey mama, amo niyang kanta nga para sa inyo mama. Get on the floor and move your booty mama. Your mother, dali aber, akata si brother sa dance floor. From the world mama, salamat sa kalipay nga ginatag mo sa ako mama. Your mother, dali aber, akata si brother sa dance floor. Mama, Mama Ilongga, ikaw ang pinakagwapa na akong nakilala. Mama Ilongga, ikaw ang pinakagwapa na akong nakilala. Si Mama, busy adlaw-adlaw. Yo, there you have it. Nabatian nyo ang teaser sang Mama Ilongga. We're gonna release it under Psych Records, SYK Unit, Sayuki Clan, together with the video. Siyempre may video para do medyo okay man. Upod ko diri sa kanta si Larizan. Yo, newest member sang SYK Unit, Larizan. Yeah, check it out. Support Ilongga Music and SYK Unit. Suportahan nato ng Kadako sang Moon ni Master Boying King. Yeah, suportahan man naton tanan ng mga Ilongga musicians. Yeah, that's all folks. Mama Ilongga, galupad sa air para i-release. Yeah, thanks everybody. Peace, yo.